everyone, this is Shasaril and welcome back to my channel. Today, ang i-review natin is itong Nature Republic Pure Shine Natural Cushion. 250 pesos ko itong nabili guys sa isang online shop na nagtitinda ng mga Korean skincare. Naka-sale kasi yun. Meron lang siyang 12 grams. Meron siyang SPF 50+, PA+++. Ang claim nitong product na to, the cushion effectively covers skin blemishes and other imperfections with its natural coverage. Moisture applications of vanilla extract, blue lagoon water, and chamomile extract gives moisture, bright, clear skin express, and soothing skincare. Triple functional of sunblock, SPF 50+, triple PA+, plus brightening, plus wrinkle advance. Itong cushion na to is meron lang daw siyang 2 shades. Yung number 01, light beige, and 02, natural beige. Ang shade ko dito is itong 01, light beige. Ito yung tsura ng cushion niya. Tanggalin ko lang to guys. Ayan. So, lagay na natin to sa face guys. Itali ko lang yung hair ko. So, ayan guys. Hinawi ko lang yung bangs ko. Apply na natin itong cushion. Nag-ano na ako. Nag-moisturizer at saka nag-toner na ako. Kaya apply na natin to. Itong side lang muna ng face ko yung lalagyan ko. Para ma-compare natin. So, ito yung difference ng may product at saka wala. Dewy yung finish niya. Tapos, light to medium lang yung coverage niya. Kasi, ayan o, nakikita pa yung dark spots ko. Yung dark spots ko dito, nakikita pa. Tsaka to, pimple marks ko. Lagyan natin yung kabila. Ito na yung tsura ng foundation sa mukha ko. Surprisingly, kahit doing finish niya, hindi siya ganun kalagkit. May sticky feels, pero konti lang, slight lang. Tapos, hindi rin siya ganun ka-heavy sa feeling. Hindi rin naman niya na-emphasize yung aking dry patches. Kaya okay itong, sa ngayon okay pa sa akin itong cushion foundation ng Nature Republic. Ayan, in-apply ko to ng 3:43 ng hapon. So, ito na aking makeup look today. I-wear test natin itong cushion foundation na to ng Nature Republic. Update ko kayo mamaya. So guys, update na tayo about this product. Itong
Nature Republic cushion. So, ayan guys. Ito na yung itsura ng face ko. Simula kanina. In-apply natin to ng mga 3 PM. So, ito na yung itsura niya ngayon. Ang gusto ko tong ano na to, cushion foundation na to guys. Kasi, kahit na dewy siya, hindi siya heavy sa pakiramdam. Tsaka, parang ang lightweight niya pa rin kahit doing finish niya. Kasi madalas talaga meron akong, pag nag-a-apply ako ng cushion or any foundation, nagbi-build up sila sa eye area ko kasi meron akong dry patches sa area na yan. Tapos, sa ngayon, wala akong nakitang pumumuo sa gilid ng nose ko. Wala. Maganda siya. Pero, meron akong nakikitang pamumuo ng foundation dito sa forehead ko. Yung sa mga pores ko sa forehead ko, dito siya nagsisettle. Oh. Nagsettle siya dun. Time check pala tayo, guys. 9:22 na ng gabi. So, ilang oras na rin. Almost 6 hours na siya sa face ko. Tapos, hindi rin ako nangati sa kanya. Kadalasan naman kasi pag mga Korean na foundation, cushion foundation, or foundation and BB cream, hindi nangangati yung face ko. Kaya, okay sa akin. Gusto ko yung dewy finish niya kasi parang ang moisturizing tingnan sa, parang hydrating tingnan. Napaka-healthy. Ganon. Kaya, gusto ko yung pagka-dewy finish nito. Hindi naman sobra. Kasi may ibang cushion foundation na sobrang dewy, tapos ang bigat sa face, tsaka yung parang feeling malagkit na parang, oh my god, gusto ko na siyang tanggalin, nalalagkit na ako. Ito hindi. Hindi ganun yung feeling niya. Kaya gusto ko siya. Yun lang yung cons na nakita ko sa kanya, na nagsasettle sa bandang forehead ko, may mga foundation na nagsettle sa pores ko. Yun lang. Pero sa gilid ng nose ko, wala naman. Pati nga yung dry patches dito na madalas mayroong build up dito, wala rin. Dito lang sa noo ko. Oh, dito lang banda. Diyan lang mayroong pamumuo. Affordable ko lang siya nabili. Na 250 pesos, tapos 12 grams na. So, affordable na siya para sa price na yun. Kasi diba madalas, ang foundation cushion nag-range ng 900 pataas. Sabagay kasi sale ko tong nabili. Nagustuhan ko tong cushion nito, guys. Light lang siya. Although yung nito, yung coverage nito is medium lang. Hindi ako, kahit dewy siya, hindi siya ganun naging ka-oily sa akin. Oh, kasi pag titingnan para pa rin dewy, parang simpleng dewy lang yung tsura niya. Lalo na sa personal. Hindi pa naman yung talagang naglalapot na talagang kailangan hulas na hulas. Hindi naman. So, yun lang guys. Yun lang yung masasabi ko about sa product na to. Itong cushion ng Nature Republic. Sana nakatulong sa inyo yung review ko. And please like and subscribe sa channel ko. Thank you for watching.